Tapos after 2 days, bigla na naman siya. Bakit? Sabi niya, bakit bumalik ako sa ospital? Tapos after 4 days, medyo okay na siya, tinanggalan na siya ng tubo. Another operation na naman. Sabi niya, bakit ganun? Bakit pabalik-balik? Nanay, kumusta po yung kalagayan ni Mr. ngayon? Sa ngayon po, medyo okay na po sa awa ng Diyos. Medyo nakakatayo na po siya, nakakaupo na po. Sorry po, medyo nagiging emotional. Okay lang po yan. Ramdam po namin na syempre mabigat yung pinagdaanan po ninyo dahil sa mixed emotion yan eh. Takot kung ano yung magiging kalalabasan ng operasyon. Takot na baka hindi naman natin hinihingi. Yung sabi nga na pwedeng mangyari, pwedeng hindi. So ngayon naman dahil sabi mo nga nagre-recover si Mister. Doon po tayo hugot ng positibo nanay. So panalangin po natin na tuluyan ang makarecover si Mister. Sana po. Kailan po sumailalim sa operasyon si Mister? August 1 po, first operation niya dahil po nagkaroon siya ng meningioma sa left brain po niya. Tapos po, na-discharge po kami sa ospital August 12. After po nun, August 14, nag-bleeding po siya. Na-operahan po ulit siya, pangalawang operation. After 4 days naman po, August 18, another bleeding naman po, pangatlong operation po. Nanay, bago pa po na nakaramdam ng pagdudugo ng ulo or ng utak itong si Mister, ano po yung nararamdaman niya bago pa po nangyari yun? Prior po, nag-start po yung mga symptoms niya. April po. Tulad ng ano po? Yung vision niya po medyo lumalabo. Opo, lumalabo. So yun po, doon po kami nag-priority pagpa-check up yung mata niya, tapos yung tenga po niya. Ano daw, humihina yung Opo, pagdinig. may tumutunog po. May umieko. Opo, yun. Tapos, yun po ang pina-check up namin. Hanggang sa, ngayong July po, parang continuous na po yung sakit ng ulo niya, on and off. Pero tolerable naman po. Hanggang sa katapusan na ng July, hindi niya na po kayanan yung sakit. Parang continuous na 2 weeks na po siyang walang tulog. Tapos, umaga medyo okay siya. Paggabi, yun na po hindi siya makatulog. Kaya po noon, July 26 po, nagpa-admit na po kami sa ospital sa Masbate. Opo, so ano po yung findings ng doktor? Doon po, wala po silang kasi nga wala siyang symptoms. Sabi ko, nag-request po ako for CT scan. Sabi nila walang symptoms daw para i-CT scan. Nang sinabi ko po na may history po sa tumor si mama niya. Doon na po sinabi na, o sige po, i-CT scan natin siya. So, kayo po yung nagbigay ng ideya sa doktor para i-CT scan po si Mister. Opo. Doon po sa CT scan, ano na po yung doon po lumabas? nakita na may tumor po siya sa brain. Opo. At kailangan po niya ng operasyon. Opo. Anong klaseng operasyon po yung ginawa po kay Mister? At tinanggal po yung tumor niya sa brain po. Brain surgery po yung ginawa. Brain surgery. So, doon na po nalaman na meron po siyang tumor. Opo, doon po, base po sa CT scan. Tapos, pagdating po dito, in-MRI pa po siya para po talagang masigurado na kailangan po ng kasi medyo malaki na rin po, sabi ng doktor, medyo malaki na po yung tumor niya. So, posible po itong tumor ay namana niya sa nanay niya? Sabi po, kasi sa genes daw po. At least ma'am, ang pinakamaganda ay successful po itong naging pasalamat operation po sa At ngayon po Panginoon. ay nag-recover na po si Mister. Pero ngayon, ang tanong ko ma'am, ikaw ma'am, kamusta ka na po? Sa totoo lang, hirap. Mahirap kasi, syempre, malayo kami. Wala kang kumbaga, kasama ko lang. Pasalamat ako kasi andito yung ate ko. Pero emotionally, mahirap po kasi ikaw lang yung kailangan magpakatatag. Pag nakita mo yung sitwasyon niya na hindi ka pwede makita niya na nanghihina ka kasi ikaw ang paghuhugutan ng lakas. Apo. So, pero ngayon, medyo okay na po kasi nakikita mo siya may improvement. So, ayan. Nga po. Sa kabila ng ganyan ma'am, sa sinabi mo, saan ka po humuhugot ng lakas? Siyempre po, unang-una sa God, kay Diyos po. Kasi na-feel ko po na kasama ko siya sa kalahating buwan kong pakikipaglaban na niya. Kasama ko po talaga siya. Tapos siyempre po, pamilya po, mga anak po namin. Sa bawat nag-undergo itong mister mo sa operation, anong madalas mong sinasabi sa kanya para lakasan niyang loob niya? Palagi kasi sa ICU po siya. Sabi ko sa kanya, andito lang po sa labas, naghihintay sa iyo. Sabi ko, palakas ka lang, magsusuko kasi yung ang hirap kasi baka siya mismo yung sumuko kasi na-experience niya na gumaling na siya. Tapos after ilang araw, babalik naman. Sabi niya, bakit bumalik? Bakit ganun? Pero dumaan ba sa time, ma'am, na sumuko na si mister? Parang kasi nga, halos 2 ulit na siyang naging okay. Kasi first operation, successful po. Nakauwi na kami. Tapos after 2 days, bigla na naman siya. Bakit? Sabi niya, bakit bumalik
bumalik ako sa ospital. Tapos, after 4 days, medyo okay na siya. Tinanggalan na siya ng tubo. Another operation na naman. Sabi niya, bakit ganun? Bakit pabalik-balik? At ngayon ang iniisip niyo po ay itong hospital bill. Nasa magkano na po itong hospital bill po? Hospital bill po namin ngayon ay mahigit 500,000 pa po. Opo, nung nakita niyo po itong ganito kalaking halaga ng pera at po yung pumasok sa isip niyo? Siyempre po, unang-una, paano ko po ito babayaran? Siyempre, isa ngayon, wala kaming sweldo. Wala kaming pagkukunan. Kumbaga, nakaraos kami ng 1.5 months sa tulong po ng pamilya, sa tulong po ng mga kaibigan, mga katrabaho. So, ngayon po, iyon ang unang isip ko, paano ko po ito babayaran? Siyempre, kaya hindi tinatanong niyo palagi, saan tayo kukuha ng pera? Sabi ko, God will provide. Pero mahirap na. Mahirap po. Ayan. At sino po yung nakapagsabi sa'yo na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Kasi po, nung unang bill po namin, binigyan na po kami ng tulong ng Ako Bicol. Ayun. Sila po yung nagbigay sa hospital bill namin. Tapos ngayon po, lumapit naman po ako ulit kasi para po makahingi ulit ng tulong. Kaya sana po, humihingi ako ngayon muli ng tulong para po sa pambayad po sa hospital bill. Nasa linya ngayon ng telepono si Ma'am LB Sedeño para tugunan ang inyo pong problema. Ma'am LB, magandang hapon. Yes po, good afternoon. Ayun, nagulat Energy. naman ako sa iyo, Ma'am LB. Ma'am LB, dahil napakalakas po ng iyong sagot, eto, matutulungan po ba natin itong si Nanay Michelle sa hospital bill po ng kanyang mister? Yes po, ora mismo. Tutulungan natin si nanay. Salamat Ayun, po, salamat ora po. mismo, sige, ang hospital bill ay Sagot lagi ko sa inyo, di ba? 519,000 po. 519,000. Yes, Remy, babantayin lang po sa akin yung bantay ni patient and si Kong Salvi na pong bahala sa hospital bill nila. Salamat. Ayun, sasagutin na, wala nang dapat pang problemahin si Nanay Michelle. Yes po, ganyan po ang Kabicol Party List. Ora mismo, tutulungan natin sila. Wala silang babayaran. Tayo na ang bahala sa kanila, Sir Kong Salvi and Kong Sido. Maraming salamat po. Ayun. Lahat daw po ng pasyente na kailangan ng tulong, tulungan natin sa abot na. Ayan, Ma'am LB, after ng live namin, pwede na siyang pumunta dyan sa iyong opisina, dyan sa BRHMC. Yes po, ngayon mismo. Ora mismo, papuntahin mo sa akin yung bantay. Ibigay natin yung guarantee letter para makauwi na sila na wala silang babayaran. Ayun! Nanay Michelle, ano po yung masasabi nyo? Maraming salamat po sa Ako Bicol. So, ito po ay malaking tulong po sa amin. Lubusin na natin Ayan. itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maliban dyan, ma'am, hospital bill, tanggapin niyo po itong ting regalo mula sa aming program, itong 10 kilong bigas at Kabaro Coffee. Ito ang coffee na mas pinasarap at Salamat po. Lasang masarap. Masarap at mura. lasang Pinoy. Salamat. murang-mura. Yan Yan. ang Kabaro Coffee. Maraming salamat po. Maraming salamat.